Magandang araw mga kaibigan, mayroon tayong bagong balita tungkol po sa mga senatorial candidates. Ayon po dito sa Octa Research Senatorial Survey, mga kapatid, March 1st, 2022, dito po sa Philippine Star. Ayon po dito, former Senator Loren Legarda, broadcast journalist, Raffy Tulfo and former Senator Alan Peter Cayetano ang naunguna po sa latest pre-election pulso ng masa senatorial survey conducted by Octa Research. Mga kapatid, ang survey ay naganap noong February 12, 2017 with 1,200 respondents from all classes nationwide. Ang resulta ay nirelease kahapon. Nagpapakita po na si Senator Loren Legarda with 66% voter preference score, mga kapatid. Ang sumisigunda po ay si Raffy Tulfo with 63%. Ang pangatlo ay si Cayetano, 61%. Pang-apat si Zubiri, 60%, at ang pang-lima mga kababayan ay si Chiz Escudero ng Sursogon na may 59%, at former Public Works Secretary Mark Villar. Yun po ang mga nangunguna sa mga senatorial candidates ayon po sa Octa Research. Si Action Star Ruben Padilla ay number 7 na mayroong porsyentong 43. Followed by Senator Win Gatchalian na mayroong 39%. At saka si former Vice President Jojo Binay na may 39%, mga kapatid. Si Senator Risa Hontiveros with 38%. At saka si former Senator Jinggoy Estrada with 37%, at ang kanyang half-brother na si GB, mga kapatid, ay nakakuha ng 35%. That completes the top 12 of the senatorial candidate, mga kapatid. Si Senator Joel Villanueva ay pang-13, nakakuha siya ng 33%. Sumusunod sa kanya ay si Bautista na may 31%, si Unasan 29%, Gordon 25%, si Trillanes, mga kababayan, ay nakakuha ng 21%, at si PNP Chief Ilizar with 20%. So yan po yung mga nagkasunod-sunod na nangunguna sa katatapos lang ng Octa Research Survey. Sa 19th to 24th places are former Defense Secretary Gibo Teodoro. Nakakuha siya ng 16%. Si Harry Roque, 15%. Si Delilah, 14%. Si Del Rosario, 11%. Si Neri Colmenares ay nakakuha po ng 10%, mga kapatid. Ang nakakuha ng mga single digits preference score, si Chel Diokno, Dante Marcoleta, parehas silang 9%, Larry Gadon, Jopet Sison with 8%, and 7% respectively, Astor Pimentel, Manny Piñol, Silvestre Bello Jr., and Alex Laxton, all with 6%, mga kapatid. Si Rilangit at saka si Salvador Panelo ay parehas na nakakuha ng 4%. Samantalang si Balita sa Mira Gutok had overall voter preference scores of 2%, mga kapatid. Octa Research said 91% of the survey respondents said they will survey they will surely vote in the Mina in 2022 elections, while 7% will probably vote and 2% are unsure, mga kapatid. And even if cases of COVID-19 are high, 86% said they will still vote, 9% would not, and 6% are unsure. Legarda had earlier said that regardless of the ranking in surveys, she is grateful that people recognize the work she has done both as a senator and a representative of Antique. Yan po ang balita ng headlines sa Philippine Star Global, mga kapatid. So, ang tatlong nangunguna ay si Loren Legarda, Raffy Tulfo at Cayetano. Sila po ang tatlong nangunguna sa mga senatorial candidates ayon po sa Octa Research. So, hanggang dito lamang po. Again, Joel Sarvlogs, pag hindi pa kayo nakasubscribe, paki-subscribe naman po at i-share, i-like at saka magkomento sa video nito, mga kapatid. Salamat po ng marami. Stay safe. God bless po sa lahat.